Okay. So, yun, punta tayo dito sa certificate maker. Like what we have said, like what I have said kanina, punta tayo sa QR scanner. Pagka-search natin dito sa Software Freedom Day, dito, programmer o conference, sina 11, Alex, Zyven, Riz, lang yung makakakuha ng certificate kasi sila lang yung nakakomplete ng attendance. So ngayon, punta tayo sa certificate maker. Punta tayo dito sa programmer o conference, search sila lang. Okay, i-print na natin siya. Ayan. Ito na. So, syempre, kailangan din natin itong i-customize. Noong December 14 nga ba siya? Check natin. Event menu. Okay. Ayun. December 14 nga. Saan ba yun? Ayun. Okay. Diswarded. Philippine Arena, yes. Okay. Ayun. Yun lang po yung presentation nung ginawa ko. I-share ko naman kung ano yung mga challenges na hinarap ko to make this kind of system. I know it's too basic, pero syempre as a beginner, di ba? Alam mo yung hirap nila kung paano ako nag-start from the scratch. So yun, nga pala, start from the scratch to. Shout out kay Sir, dahil pina-challenge siya sa akin to, paano magawa. Yun, thank you sa mga nagpahiram sa akin ng gamit. Yun lang. God bless you. Mabuhay kayo.